Hello everyone! So today, magluluto si Mami G ng papaitan. Grabe. Ang tindi ng pinagdaanan ko ditong hiwaan, guys. Anyways, ito pong tripe or tuwalya kung tawagin nila sa Pinas. Bale, pinakuluan ko po ito ng 2.5 oras. Then pinalamig, tinapon yung langis-langis nung tuwalya, saka ko hiniwa ito ng Julian cut. Ito naman po ay Angus steak. Hiniwa ko rin po siya ng Julian cut. And fresh from the farm. And fresh from the farm, yes. Yung papaitan ko po ay nilalagyan ko po ng kamatis. And I'll show you why. Ayan, so ngayon, magigisa na tayo. Ang una nating ilalagay pag nagluto ng papaitan ay ang luya. Okay? Grabe. Kasing tangkad ko yata itong kaldero. Ayan. So, and then i-stir lang po natin yan. Then, isunod natin kaagad yung ating bawang. Okay. Then, halo ulit. Then, lalagyan na natin ito ng laurel. At saka po, lalagyan na natin ito ng paminta, pero durog. Yan. So, lagyan natin po ng napakaraming laurel, no? Para maalis yung lansa ng tuwalya. Doon, ang pinakuluan naman na po yung tuwalya, nilagyan na po yun ng laurel. Pero as much as possible, ayaw natin yung medyo may amoy-amoy. Pero yung talagang papaitan, yun talaga yun ang luto. Okay? Yan, medyo i-roast lang po natin yung ating bawang. Then, isusunod na po natin yung sibuyas. Yan. Then, takpan muna natin kasi we wanna make sure po na yung sibuyas po ay transparent bago natin ilagay yung kamatis. Okay, ngayon, ilagay na po natin yung ating kamatis. Yan. Cherry tomatoes po. Normally, kapag malalaki pong kamatis ang ginamit, pinapakuluan muna yun para alisin yung buto. But since maliliit naman po itong kamatis na ginamit, okay na po yung na ilagay na gano'n. Hindi ko na nga rin po hiniwa. Ayan. So, takpan uli natin para maluto yung ating kamatis. Okay, ayan. So, ngayon, isusunod na po natin yung ating karne ng baka. Okay. And then, lalagyan na po natin ito ng paminta. Ay, hala, buti na lang. Nakita ko. Kundi na, ibuhos na yung napakaraming paminta doon. Okay, at the same time, lalagyan ko na rin po ito ng 2 beef cube. So, yan. Lagyan natin ng beef cube yan. Okay, there's 1. Haluin na rin natin. Then, lalagyan ulit natin pa ng isang beef cube. Then, takpan na natin ulit.
Ang sarap po. Ngayon, ang isusunod po natin ilalagay ay yung pong ating beef try. Okay? Yan. So, lagay na po natin yan. Then, hahaluin natin. Ang hirap ng ang lalim nito. Malitong kaldero. Well, ayoko nang ilipat kasi mainit. Baka mamaya mapasok pa ako. So, yan. Okay. Na enough lang na yan. Mahalo ng maigi. Then, tatakpan natin. Ulit. Okay, so tingnan natin ulit yung ating niluluto. Ang susunod naman po natin ilalagay dyan ay suka. Para po maalis yung lansa. Yung pong luto na to is Ilocano version po ito ha. Pero yung talagang uulitin ko, yung talagang original na mga lutong Ilocano, hindi po yung ganito. Kasi ito sobrang po ito sobrang talagang halos wala kang maamoy na papaitan yung niluluto mo. Okay? Kasi hindi kami nasanay sa ganon. Though, we love papaitan. Kaya yan, inaral ko siya kung paano lutuin. And, kuha ko naman, pati yung pait niya. So, ngayon, lalagyan natin ito ng isang sandok ng suka. Isang sandok lang kasi meron na po siyang kamatis. Okay? And then, ganun lang po yan. Haluin natin. Para kumapit na po yung ating suka sa ating karne ng baka. Then, ang isusunod po natin ilalagay ay po patis. Okay? Normally, ang nilalagay ko po dito dahil nilagyan na po natin ito ng 2 beef cube. 2 po munang sandok ng patis. Kasi lalagyan pa naman po natin ito ng sabaw. So, saka natin siya titikman. Yan. So, ngayon, literally, naggigisa-gisa pa lang po ako. Yan. Para kumapit po yung ating hinalo na suka at patis. Okay? Then, pakukuluan na naman po natin yan. For another 10 minutes bago natin siya lagyan ng sabaw. Okay, tingnan natin uli yung ating niluluto. Napakabango na po niya. Ayan na. Sobrang bango na. Ngayon, nagpakulo na po ako ng water para mas madali na naman po siyang kumulo. So, ayan na. Lalagyan lang po natin siya ng water according dun sa gusto nating rami ng sabaw. Okay? So, mukhang kulang yung aking water. So, magpapakulo na naman ako ng isa pa. Yan. Then, hahaluin lang natin yan. Okay, dahan-dahan lang din po yung halo natin palagi. Kasi obviously, kulang po yung ating sabaw. Dahil napakasarap po nito, lalo ngayon na fall season na dito, so medyo malamig na po. Okay? So, pakulo po ulit tayo ng isa pang pitchel ng tubig.
Okay, tingnan natin uli. Oh my God, kulong-kulong na. Ayan. So, lalagyan po uli natin siya ng mainit na water. Ayan. So, sakto na po to. Ayan, lalagay ko na yan lahat kasi napakasarap po pag marami pong sabaw. At since dalawang pitchel po yung ating nilagay na tubig para sa kanyang sabaw, dadagdagan ko po muna ito ng isa pang beef cube. Okay? And then, pag nilagay na po natin yung pangpalasa, which is yung papaitan, yung pong beef bile, then saka natin i-adjust yung lasa niya accordingly. Okay? So, yan. 3 na po yung nilalagay ko. So, ngayon, haluin na po natin yan. Yan. Napakasarap po. Yan. Sakto lang po yung sabaw. Yan. Pakukuluan ko na naman po ito ng another 20 minutes. Then, ilalagay na po natin yung pampapait. Yan. Dadagdagan ko rin po ito ng paminta. Then, haluin po natin ulit. So, I just wanna let you guys know na control lang sa paglalagay ng spices because we always can add on. Okay? Kaysa naman yung ibuhos natin, then nagre-repair tayo towards sa dulo. So, gusto ko rin din pong ipakita sa inyo yung ginagamit ko na pampapait. Okay, yan po siya. Beef bile, mabibili na po to sa Asian store. Okay? Tanungin lang po ninyo doon kung saan po yung beef bile. Ang tatak po ng ginagamit ko ay, yan, Martin Pure Foods. Ayan, mega love shout out sa Martin Pure Foods. Baka naman, joke. Ayan, so haluin lang po natin yan. And then, tulad ng sabi ko, pagkakulo po ng 20 minutes, atin na pong ilalagay yung pampapait ng sabaw. Ayan. Buksan na natin ulit. Ngayon, tikman natin. Okay? Well, haluin ko muna pala. Haluin muna natin at titikman ni Mami yung lasa. Ayan, sakto lang po yung lasa. So ngayon, lalagyan na natin ito ng pampapait. Okay? So, yung iba kasi gusto nila sobrang pait. Kami naman yung katamtaman lang. Okay? Normally, pag ganito kadami, ang nilalagay ko po ay, yan, isang sandok muna. Then, titikman natin. Haluin natin yan. Pakukuluan natin ng 5 minutes para kumapit yung nilagay natin na pampapait ng niluluto nating papaitan. At pag kulang pa sa pait, dadagdagan natin. Ayan. Tikman natin ulit. Okay. Sobra. Kulong-kulong na talaga to. Ngayon, titikman natin yung pait. Ayan. So, medyo kulang siya. Medyo kulang, so lalagyan ko siya ulit ng yan. Okay? So, kulang-kulang na isang sandok. Yan. Okay, so, ngayon, lalagyan ko pa siya ulit ng isa pang beef cube kasi medyo bitin po yung lasa nung
Hindi naman alat yung hinahanap ko. Bitin yung lasa ng ano niya, yung para masabi mong talagang wow. Hindi ako napapawaw. So, kailangan mapawaw ako sa luto ko. Ayan. So, kung natatandaan nyo, 1, 2, 3 kanina. So, ito'y pang-apat na ito na beef cube na ilalagay ko. Alright? And, ngayon na okay na yung lasa, perfect na yan. Sigurado ako. Ilalagay ko na po yung aking mga pinitas na sili sa likod ng bahay. Yes. October na po, pero ayan, meron pa pong na-harvest. So, halo na po natin yon. Then, ihalo natin. Then, takpan. Then, titikman natin uli mamaya. Then, pwede na tayong kumain ng pananghalian. Okay? Alright. Yan, tikman na natin ulit. Haluin muna natin. Then, tikman na natin. Tignan nyo naman yung sabaw. Napakasarap. Lalo-lalo na ngayon, na winter na. Ayan. So, perfect po yung pait. Perfect yung lasa. So, meron na naman po kayo natutunan na luto ni Mami G. Kung napapansin nyo, hindi ko po ito nilagyan ng intestine. Kasi hindi po talaga kami kumakain nun. Pero ako, gusto ko yung, isaw ng manok. Yan. Pero pagdating sa beef at saka sa pork, ayaw po namin yung, so, hindi po namin nilagyan. Pero pwede po nyong lagyan yon. Optional naman po yun eh. So, by the way, I would like to thank you for watching another cooking vlog of Mami G. Continue to be kind, be an inspiration, and happy holidays, guys. God bless, and stay tuned. And if you have not subscribed to my channel, please do so, and don't forget to bell all. Bye!